So, good afternoon, everyone. This is the continuation of our topic about intellectual property rights and the development use of a digital materials. So, alam naman natin na ang internet as ang pinaka-wide source or very rich source na kukuhaan ta sa mga for example sa mga music, sa mga pictures, information, and so on. So, ang kailangan lang nato is maging maingat sa paggamit sa internet. So, this work are protected by the sole fact of their creations, irrespective of their form or mode of creation, as well as of their content, quality, and purpose. Now that copy and paste are very accessible commands and our computer toolbars, we should try not to violate the copyright laws, otherwise we could be accused of copyright infringement. So, what is copyright infringement? So, copyright infringement is the use of work without permission, where the copyright holder has the exclusive right to reproduce, distribute, display, or perform the protected work, or to make derivative work. So, copyright infringement ay ang pagkuha sa mga informations sa mga naka-display or mga gawa na nalikha ng isang tao nang walang paalam o pahintulot ng gumawa. So, pag inkuha ta ang sayo na work san sa inatawo na wala sin permission, pwede kita nara paparusahan or magkakamain kita sin punishment. So, halimbawa na lang sa copyright infringement is pag-download ng mga kanta o pelikula sa internet na hindi nagbabayad. Minsan baga ang iba bago baga ina-upload sa imbes na ipapalabas pa lang sa sinihan, ang iba may na ano na mga link na nakukuha. So, another is pag-record ng mga pelikula sa sinihan. May sabi ko na link na nakukuha or o kaya minsan pagkuha sa kanta na wala sin permission tas ipopost mo yun sa ng copyright infringement. So, here are the guidelines on online use of copyright materials by Smaldino Lothar and Russell 2012. So first is contrary to popular opinion, all materials on the internet is copyright unless stated otherwise. So contrary, kumbaga taliwas sa popular na opinion. Kumbaga intero na materials na naimuta sa internet is may unsin pag-aari, may unsin kumbaga author. So maaari ta lang yun makuha or kung may unsin permission san nagmamay-ari sa to na ato kuhaan. So next is an email is an original work fixed in a tangible medium of expression that is covered by a copyright. So it is generally recommended not to forward any email without permission, considering both copyright and privacy laws. Respected copyright and privacy right is important in handling sharing email content. Next is downloading an article from a newspaper website, making copies and distributing them to students prior to class discussion. So, pag mga sa educational purposes, for example, di ba may mga ready-made na materials na pwede na lang na maghimo sin visual aids and teachers. Kumbaga, PPT na lang ipapaimod sa students gamit ang projector. Kumbaga, may mga ready-made, may naman sin mga may dati na permission sa DepEd na pwede ni gagamiton sa teacher na ipapaimod sa students. Depende na lang kung may permission sa educational purposes. Pero kung wala, siyempre doon yun ang teacher na nagkuha lang sin mga information na na diri man pwede sa sa bata. So number 4 is you cannot post student essay for poems or work in a school website unless you have permission of the students and their parents or guardians. So, syempre, as a teacher, dili ta pwede i-post ang mga essays sa mga bata. Halimbawa, nagaya ng kita or na kita, tapos ibibigla-bigla ta na lang yun ipopost. Tapos dili pa naka kung kanino ini. Kumbaga, bago ta i-post ang sayo na himo sa students, kailangan mo na ma-encrypt sin pag-aproban nila. Kumbaga, may unsin permission sa students, kung dili sa students, sa parents or sa guardians. Kung halimbawa, dili da idea to pwede. Siyempre, parang inaano mo nang sa information sa bata. Lalo niyan sa mga G-class, ang mga answer sa bata, ang mga sa bata, information na inahatag sa imo, dili mo pwede iluwas. Sa imo lang yun, kaysa educational purpose lang yun, doon lang yun.
So next is educators should treat copyright materials from the internet the same way they do print format. So it is recommended to obtain permission before using copyright materials regarded format. So next is plagiarism. Plagiarism. So another violation on intellectual property is plagiarism. Although plagiarism and copyright infringement are related ideas, these two are different. So plagiarism, according to plagiarism, is an act of fraud. It involves both stealing someone else's work and lying about it afterward. So plagiarism is paggamit or pag-angkin ng mga gawa ng isang tao tulad ng mga trabaho, likha ng author, inventor at iba pang mga walang karampatang pagbibigay ng credit o acknowledge sa tao na gumawa ng pagmamari. For example, halimbawa, pagkopya ng mga information sa internet at di naglalagay ng source, paglagay ng mga peking citation, person na, pag nagka-caption baga kita ha, minsan, haliday ito sa mga ma-indict sin mga information sa mga tao pero di tayo imbutang. Kailangan tayo ibutang kasi pwede yun siya plagiarism o kaya sin pagkuha sin mga tugtog tapos ilalapatasan ato. For example, sa music video, kailangan may permission mo na yun na ikupaan bago tayo ibubutang o kaya mag-cover cover kasi sa song. Bago mo i-cover, kailangan may permission mo sa tunay na sa to na kanta bago mo ihimo. So, number one, turning in someone else's work as your own. Yun na, kumbaga, bagang, himuon mo na pag-aari ang sa imo na diri man talaga. Kumbaga, halimbawa, mo ito nasabi ko sa caption, halimbawa, imbis na ibutang mo kung sino yun to na tao ang nagsabi sa to, diri mo butang kay parang sa imo na. O kaya halimbawa sa mga music video bagang angkin mo sa imo na. Next is copying words or ideas from someone else without giving a credit. Copying words. Minsan na tayo sa Google, halimbawa mukuha lang kita sin mga words and ideas, tapos diri taman inki-credit kung kanino yun. Next is failing to put a quotation in quotation marks and giving incorrect information about the source of a quotation. Kumbaga halimbawa minsan sa pag-tasan namamali na katasan information na hatag or minsan nakukulangan na katasan san information. Next is changing words but copying the sentence structures or a source without giving credit. So changing words but copying the sentence. Halimbawa sa 'di ba sa Google, halimbawa mo kuha kasi mga words ngaya or sentence na imo ikukuan. Syempre, minsan ang iba soon, babaguhon ta lang sabihin ta na pero inhimo yun sa mga estudyante na pag nagpapa-answer di ba in Google. Tapos para di mapansin, may mga papalitan lang ng words na mga irugson which is mali kasi ka na plagiarism kasi maski babaguhon mo yun ng mga words, masabi na may maghapon sun dapat may mag-ari, kailangan may credit gihapon. So copying so many words or ideas from a source that it makes up the majority of your work whether you give credit or not. So copying so many words or ideas from a source. Kumbaga, may ito sabi ko kanina, sa pagkuha sa mga ideas, informations sa iba na without credit. So for image, videos, and music are the following counted as plagiarism. First is copying media, especially image, from other website to paste them into your own papers or website. Halimbawa, mukuha kasin picture ngaya na wala sin permission, tapos kukuhaan mo tapos i-print. O kaya ang iba, ikukuhaan mo tapos ipopost mo na wala permission. Pwede kasun, sin plagiarism. Kay po yun sayo na impopost mo ang picture niya or kukuhaan mo picture niya wala sin credit. So making a video using footage from other videos or using copyright music as part of the soundtrack. So yun halimbawa may shared post ka mo na music video, tapos debutan ka mo or kaya may kuha ka mo na video tapos wala sin permission. So pwede ka mo sin plagiarism kay
Halimbawa wala sin permission tapos inlapat-lapat mo lang yun na song dito sa imo tas in-post mo pa lalo na kung may imod nagbubutang yung sin plagiarism lalo na kung wala sin permission. Kaya bago ko ta mag sin mga gamit sa mga information nga video, music or kailangan may permission mo na or may credit mo na sa may-ari. Next is performing another person's copyright music, about playing a cover o may mga cover kasi song. Ang sabi ko kanina, kailangan may permission mo na sa tunay na nagkanta sa to. Composing a piece of music that borrows heavily from another composition. Ang kumbaga mas ako mo pa na sa imo yadto or mas ingam pa ito na pag na incompose ang iba na tao, which is mali talaga. So in other words, plagiarism refers to copying the work of another and claiming it as one's ideas without proper attribution, while copyright infringement is copying one's work without obtaining permission. In this sense, copyright infringement is a violation of the right of copyright holder, while plagiarism is a violation of the right of the author. So copyright infringement is legal violation, while the plagiarism is an ethical violation.